nag kalaban, no. Oh. Ayun, oh. Nagda-dive, oh. Oh, ayun, oh. siya. Mabilis siyang bababa. So, syempre, bago pa ma-stress ang ating mga alaga, bugawin ko na sila papasok. Ayun, oh. Kamusta, mga kalapatid, mga kapatid, mga kabro ko to. So... Ito yung first time na ilalabas natin sila dito sa stockboard natin. Pero ipapasok ko na kagad dahil nga merong umaaligid na kalaban kagad. So baka may stress pa tong mga to, papasukin na natin. So, pasok, pasok, pasok. Pwesta nila makapunta rito ito. Maganda tong hen na to, sigurado. Yep. Alright. right siya nga na talaga, sticky, no? So, pasok, pasok. Baka madali pa kayo ng kalaban. Malaki pa kabiyahin, no? <laughs> Nalarga ka pa kayo sa ano? Sa one low price. so yun nga uh, tayo na ano nakapag vlog ng maayos dito na medyo maaga so ito yung mga ibon natin yun know, o gaganda na bali ready to go so ito si ano natin si maamo natin pero papangalanan ko to na matindi pero iniisip ko pa kung anong pangalan na magandang ipangalan sa kanya kasi sobrang amo ng ibon na to ayun o no? paborito na rito sa ulo ko wow sarap wala tayong bonnet ngayon. So, ano yun muna yung ulo natin? Kamutin. <laughs> so, yup. Ayun yung pinakamaliit natin ngayon. Ayun know, Oh. Meron pa siyang ano, blande sa ulo. So, nilagay ko na siya dyan kasi nga yung nagaanak ka sa kanya. Eh, ano, na naman. Ay. na naman. Tapos ayoko na magpaitlog ng ibon. And then, medyo ano na, tawag dito ah. Medyo Pumayat kasi yung nasa baba, yung sa ano natin, tawag dito sa cannibal. Medyo pumayat. So, ginawa ko, ang nag-aalaga doon sa mga cannibal natin is yung ano. kasi si ano natin, no? Sobrang amo. Nag-aalaga sila ligaw. So, si ligaw, napansin ko, di pa, hindi pa talaga siya ready mag, ano, mag alaga ng young bird. So, inalis ko muna. And then, ang ginawa ko, ang nag-aalaga sa kanila kasi yung ano eh, yung mga cannibal natin. So, tinanggal ko na doon. And then, ang ginawa ko, yung mga mismong anak ng cannibal natin, is inilagay ko sa mismong magulang nila. So, ibig sabihin, na uh, ano, ah uh, itong mga ampon ng cannibal natin, inilagay ko na rito. Ayun, dalawa yan. One, two, dalawang maliit. Pero natuka na, si, natuka na kasi sila. So, kaya ginan ko na sila. And then, at the same time, syempre, di natin pinababayaan niya. Sinusuportahan pa rin natin niya ng subo. Then ayun din yung ano natin yung anak na ni Marcos ganun din. Sinusuportahan natin ng ano yan, ng subo. Nasaan yung isa? Isa. Ayun, katabi lang pala niya, halos magkatabi. So, yep. Itong mga to, sabik na sabik lumabas. First time nila nakalabas. Then ngayon, gustong gusto nila lumabas. But, syempre, uh, para ano, tawag dito, uh, di na sila may stress. Ano, uh, dito na muna sila. Kasi baka mamaya, eh, Atakein sila so hindi pa nila masyadong ano tawag dito ah kabisado yung mga kalaban baka makasundot kasi sa ganyang ano sa ganyang chicken wire ganyan nakakalusot pa yung mga kalaban yung mga kukunila nila kasya pa dyan kasi kaya no kay, ano, kay kay kentot malaya kentot malaya <laughs> what's up sa'yo kapatid ah ganto gantong ganto yung ano niya chicken wire niya nadali isang young bird niya natapyasan ng balat so ano yon buti na lang ganito madadakman nila yung ibon pero di nila makakain ng maayos kumbaga mahirapan pa rin sila madadakman lang pero syempre masusugatan pa rin yung ibon natin Ayokang mangyari sa ibon natin yon so yun nga mga kaburo ko to bali dapat monday na yung ship natin pero president day ibig sabihin sarado mga post office. Ayoko naman mag-ship ng Martes kasi nagkaroon ako ng problema nung last year. Sa pag ko sa ano sa Central Valley. So nangyari kasi noon, nag ako ng ano, ship ako ng Monday dumating sa Central Valley ng Friday. So baka pag nag ako ng Tuesday o Martes, dumating ng ano Monday so ayoko naman na mangyari ganun so kailangan ano tawag dito ah uh, Monday talaga para kahit hindi makarating ng Wednesday merong Thursday tsaka Friday kasi uh, di ko sigurado kung nagsisip sila ng Saturday Sunday pero ang alam ko kasi sarado ng Saturday yung ano yung post office ng mga hanggang 9 lang yata sila tapos Sunday sarado so ayun si Ama ayun o no? morning kalapatid So yep babalik ako at uh, mag-aasikaso na muna kami Let's go! So yun nga mga kaburo ko to, Sobrang lamig talaga ngayon Bale nilagay ko na dun yung mga kalat-kalat natin Tapos yung mga ibang pahitlugan is nandun na rin Tapos yung mga kalat natin dito uh, wala na siya And then yung mga ibon natin dito sa stock sa stock bird natin dito sa ginamit nating rice loaf is Okay naman yung mga ibon dito So tara, silipin natin So ito yung mga so, ibon natin Ang papangit na <laughs> Lalo na ito isa oh. Ayan oh, Nakalubo Pero medyo may tubo na rin naman yung ibang ano niya Ibang Parte ng katawan Pati rin si 07 natin nakalubo Pero gusto ko yung pagkano nila pagkalugon kasi mas magandang maglugon ng ibon kapag isang buhos lang. Kung parang kalbo ka kaysa sa pa isa isa. So ibig sabihin na healthy yung mga ibon kapag ka ganyan. Kapag sabay sabay sila na laglag. Alright. So ito yung mga hen natin. You know. Bali sakto na lang tong mga to. piling piling na lang tong mga to. Kung pigang-piga na tong mga to. Pero Mag-aano pa rin tayo rito. Magbabawas pa rin tayo ng iba. Tulad nito, na ito. Ayan oh. Napakagandang ibon. balik di ko ito na ano. Oh. Nakuha na ng young bird sa uh, pang oiler Kasi nga. oh, sa pakpak nito Kasi nga yung itlog niyang dalawa is ano, walang similya. Pero walang problema yun. Basta nang initlog ang ibon. ah uh, yung hen, okay pa siya. Pero kapag hindi na nangingitlog yun, wala na talaga siya. Pero hanggat nangingitlog, ang may problema lang yung kak kasi di na ipapasok ng maayos yung semilya sa kanyang ano, puwerta. So, yep. Di tayo masyado mapagsalita dahil medyo malamig. And then dito naman sa mga kak. Alright, so dito naman sa mga kak natin. Okay naman yung lagay ng mga ibon natin dito. Ayan you know, o. Medyo nabawasan na sila pero magbabawas pa tayo ng mga ilang perasong kak dito. Alright. So kailangan natin pigain din tong mga to. Yung ibang OG natin dito baka i-let go ko na rin. Masakit man sa damdamin pero kailangan. <laughs> Ay yun know. Tulad nito ni ano ni ni reject natin 'yan. Napakatibay na ibon. So itong ibon na to is maganda to sa mga street fight. Like kunyari ah, uh, tulad sa ano sa, sa mga ano to, malapitan kasi sobrang bilis nito. Siyempre, ma mga target kasi natin yung mga pang ano, eh, long distance. Tapos trip ko yung mga ganon. Kasi nandun yung ano talaga, pang penale. So, ayun o. No? champion bird ni Charles Rowlog. Bali, nakakuha tayo ng dalawang young bird dito. I think, yep. Hanapin ko na lang. Kasi ano eh, di ko kabisado yung mga anak nila. Pero yung mga anak ng mga VIP yan. Hindi pa pwede hindi natin kilala yung mga yon. Alright, so ito yung mga ano natin. Simpleng mga warriors Pero pumapatay sa digmaan So yep So yun nga mga kaburo ko to Bali update lang natin yung sa mga warriors natin Sa mga young bird natin at sa mga stock bird natin So okay pa naman po sila Wala po nagkakasakit And then healthy healthy sila Yun nga lang wala tayong masyadong oras para sa kanila Dahil nga mas priority natin yung ating magiging future So yep Bali Huwag niyo pong kalimutan Supportahan si Noy Pilop 78, si Rapi Slope, si Mechanize, si Mac, -Mac Slope, si Big Mac, and then si Stay Free, and then sa so mga taga-suporta natin, sa so mga Salva Vida, ano, ah uh, team. So, yun nga, medyo, ano na tayo. Medyo nawawala na tayo sa pagbablog, pero patuloy pa rin tayo mag-upload dahil nga, Nandito lang si Brandy. Ako nga po pala ulit. <laughs> Nawala tuloy na yung ano natin, yung outro natin. So, Like to. There we go. Nakalimutan ko na. Ano ba yun ha? O. Oh. So yun nga mga kaburo ko to. Hanggang sa muli. <laughs> Ako nga po pala. Uli si Brown G. At welcome sa akin channel. Peace out. Yun tama tayo doon. <laughs>